Naglabas si Haring Charles ng isang larawan noong ika-14 ng Mayo 2024. Ito ay sa unang pagkakataong magmula pa noon ng siya ay koronahan bilang hari. At ito ay binabaha ng mga negatibong komento mula sa internet. Mayroon bang satanismong mensahe sa likod ng larawang ito? Ano ba ang kahalagahan ng pulang paru-paro na dumapo sa kanyang mga balikat? Si King Charles ay isa sa mga hari na yumukod sa Antikristo. Maligayang pagdating mga mahal kong kaibigan dito sa channel ng VTD Media Ministry. Maaari po bang pakisubscribe at pakilike at pakishare ang bidyong ito sa lahat. Isang larawan ni King Charles ay nag-iwan sa social media ng negatibong kahulugan. Sabi nga ng isang netizen na tila siya ay nasa impyerno. Ang opisyal na larawan ni King Charles III na ipininta ni Jonathan Yu ay nagpakislap ng sari-saring reaksyon sa social media dahil sa pulang paglalarawan nito at ang pagsama ng isang paru-paro sa kanyang balikat na sumisimbolo para sa proteksyon sa kalikasan. Ito ang unang opisyal na larawan ni Haring Charles mula nung matapos na siya ay koronahan na nagpakislap sa maraming komento sa social media. Ang kapansin-pansin na kulay pula nito ay ang paglalarawan ng pagiging monarko ng Britanya sa suot niyang uniforme na inihayag noong Martes ika-14 ng Mayo. Pagkatapos nito sa social media ay mabilis idiniklara ang larawan na bilang sataniko at nakakainis. Well, I do congratulate you. Fantastic. Yeah. Oh man, it's pretty red. Looks kind of like a massacre or something here. It's this is the official portrait. It's kind of ghoulish. He just, I think he might be a more attractive person in a photograph, I guess. It's a bit more modern, I would say. I mean, the face actually shows a lot of character. I'm not quite keen about the red. It looks like floating head and floating hand. Ang 230 cm by 165.5 cm o 7.5 feet by 5.4 feet na ipininta sa oil canvas ni Jonathan Yu na dating nagpinta sa asawa ni Charles na si Camelia noong 2014 at sa kanyang ama na si Prince Philip noong 2008. Ilang mga komento mula sa social media ay sinasabi na ang pangingibabaw ng pulang kulay sa portrait sa mukha nito, ang art piece ay kahindik-hindik na animoy satanismo. Isa sa mga nag-react mula sa social media ay si Celian na sinasabi na si Haring Charles III ay inilalahad ang kanyang unang opisyal na ipinintang larawan mula noong matapos ang kanyang koronasyon. Ang kulay pula ay nag-uugnay kay Satanas na monarkong paru-paro ay sumisimbolo sa pagkontrol ng isip at ang mga itim na mata sa panaginip ay sumisimbolo bilang demonyong nilalang. Isa pang nag-react sa X na dating kilala bilang Twitter na ito'y mata ng demonyo na nakita ng pinahusay nila. Ang portrait talagang nakakatakot at kakilakilabot. Kung gagamitin ang portrait ay iyong masasaksihan ang nakakagulat na mga larawan ng mga demonyo at ni Satanas na kapag ginawa mo ito sa kalahati ng larawan ni Haring Charles at subukan ang salamin, ito ngayon ay mayroon kang dalawang magkakaparehong larawan. At kapag itong apat ay iyong pinagsama-sama ang gilid at ang iba'y patayo na makikita mo ang sungay at ang muka ng demonyong nilalang. May makikita kang mata, tapos ay may bibig at mayroong mga sungay at kapag pinagsama mo ang mga ito, makikita mo ang masayang nakangiting demonyo. Kung i-zoom out mo ang parehong larawan na pinagsama, makikita mo ang buong imahe ng demonyo. Bakit may mga larawan ng mga demonyo at mga diablo na makikita sa larawan ng hari? Ang misteryosong pulang paru-paro ayon sa artist ay kumakatawan sa monarko na nangangalaga sa kapaligiran. Ito ay talagang makabuluhan at totoo. Bakit? Dahil si King Charles ay isang makapangyarihang kakampi ng kapapahan laban sa climate change. Si Pope Francis ay nagbigay
kay Haring Charles III ng 2 tipak na kahoy na sinasabi ng Vatican na ito'y nagmula sa tunay na krus na kung saan ay ipinako si Hesukristo, na upang ito'y mapabilang sa seremonya ng British monarchs sa nalalapit nitong koronasyon noon. Ang mga charge ay isinama sa bagong krus na siyang nangunguna sa prosesyon ng koronasyon noong ika-6 ng Mayo. Ito ay kawili-wili ng regalo na nagmula sa Papa ang siyang mangunguna sa prosesyon. Sinabi dati ni Haring Charles na ang kanyang pagnanais ay maging isang tagapagtanggol ng pananampalataya. Tagapagtanggol ng pananampalataya? Ito ay isang titulo ng lahat ng mga English sovereign mula pa noon kay Henry VIII na humawak bilang pinuno ng Church of England. Ang Muslim, Hindus, Sikh at Jewish ay siyang nagharap ng 4 na susi kay Haring Charles sa panahon ng koronasyon. Ang regalya ay ang pangalawang sagradong bagay na ginamit sa seremonya ng koronasyon. Ano ang agenda sa likod ng pagkakaisa ng mga relihiyon sa mundo? Bakit nais ni Haring Charles na tawagin ito na Diverse Coronation Ceremony of World Religion? Ang isang dahilan dahil si King Charles ay isang tagapagtaguyod at isang malakas na tagapagsuporta ng Laudato Si ng Papa. Ang inang Babylonia ng Apokalipsis 17 talatang 2, sinasabi na ang mga hari at ang mga naninirahan sa lupa ay nalasing sa alak ng kanyang pakikiapid. Sa batas ng Inglaterra, ang hari ng Inglaterra bilang kataas-taasang gobernador ng simbahan ng Inglaterra ay kinakailangang sumunod sa English Bill of Rights, Act of 1688 na binago ng Ascension Declaration, Act of 1910, na siya ay kinakailangan na ideklara sa kanyang koronasyon na siya ay isang tapat na protestante na gagawin niyang secure ang Protestant succession. Dagdag pa na ang koronasyon sa Oath Act ng 1688. Ngunit ngayon, si King Charles ay sumasalungat sa eksklusibong Kristyanismo na ang koronasyon ng hari ng isang makalumang seremonya na itinayo noong 1,000 years. Ang hari ng Inglaterra kasama ang partisipasyon ng ibang relihiyon ay pinutol mula sa kanyang maharlikang ugat ang mga banal na kasulatan at kasama siya sa paggawa na magbigay daan para sa monarkiya ng England at ang kanyang buong lupain na upang paglingkuran ang Antikristo ayon sa propesiya ng Biblia. Mula sa impluensya ng kapapahan sa kanyang pamamahala, sa kalaunan ay kanyang talikuran ang kanyang mga ugat bilang protestante at ipagtanggol ang lahat ng relihiyon sa isang konfederasy ng mundo na magpapatupad ng marka ng hayop. Si Haring Charles ay napakabukal sa kanyang suporta sa World Economic Forum at sa Laudato Si ng kapapahan. Ngunit ang World Economic Forum ay hindi ang siyang pangunahing aktor sa paglahad ng malaking pagbabago sa mundo. Ang WEF, ang United Nations at iba pang malaking international na organisasyon, ang mga korporasyon ay nagpapahayag ng kanilang suporta para sa mahusay na pagbabago. Ngunit sila ay mga maliliit na manlalaro lang sa final global endgame. Walang duda na ang WEF ay magtatalaga ng mga patakaran sa mga pinunong pampolitika. Ngunit ang tunay na tanong ay ito, sino ba ang nagdidikta ng mga patakaran sa WEF? Ang sagot ay ang Roma. Kung hindi pa sapat ang sagot, ito pa. Si Pope Francis ay nagpadala ng mga mensahe kay Professor Klaus Schwab, ang CEO ng World Economic Forum, na nagpapaliwanag sa kahalagahan ng Laudato Si at ang papel na ginagampanan nito na maaring maglaro sa paglikha ng isang mahalagang ecology. Ang Papa ay sumulat sa pinuno ng WEF na nagpapaalala sa kanya ng kanyang moral na responsibilidad upang maghanap ng integral na pag-unlad batay sa Laudato Si. Kaya dito sa talumpati ni King Charles, ang mga tao ay nag-iisip kung sino si Today, we are all keen to hear from His Royal Highness his vision for a more cohesive and sustainable world. The global economy is estimated to be worth more than $125 trillion annually, greater than the entire world's annual GDP, estimated at $85.91 trillion in 2018.
Ang Lutheran Church ay pumanig sa Antikristo. Ang mundo ng mga Protestante ay pumanig sa Antikristo. Ang mga relihiyon sa buong mundo ay nasa karavan ng Laudato Si. Ngayon, sino ang tatayo para sa katotohanan ng Biblia? Ang sagot, ang mga magtiyatiyaga at nagtiis sa katotohanan ng Biblia. Santiago 1 talatang 12, mapalad ang taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos siyang subukin, tatanggap siya ng korona ng buhay. Ang makapangyarihang mga hari ay yuyuko sa Antikristo at iinumin nila ang alak ng Babylonia. Ngayon kaibigan, patuloy kang maninindigan sa katotohanan at sa pagiging tapat sa salita ng Diyos. Hanggang sa muli kaibigan, ito si Elder Vincent Nepomuceno na laging nagsasabi na patuloy lang tayo na mag-aral ng mga katotohanan mula sa Biblia dahil ang katotohanan ang siyang magpapalaya sa iyo mula sa kasalanan.